santol. Hey guys, welcome back to my channel. So, ngayon meron tayo guys santol at saka meron tayong umbrella at saka meron tayong mga magagandang chili. So, yung sauce natin ngayon, it's a mixing. Nilagyan ko siya ng ano ba yun? Onion at saka garlic, sliced chili, chili flakes, marami pa. Tapos nilagyan ko din ng vinegar, nilagyan ko ng toyo, nilagyan ko ng ginamos. Ang dami, halos nilagay ko na lahat-lahat. So start na tayo, excited na ako dito. Super sarap. At alam nyo guys, itong santol in-order ko to sa Shopee. Yung iba hindi na maganda kasi ilang araw na bago nila ihati, di-deliver dito, di ba? So, ito yun. In-order ko siya 2 kilo yata, pero sobrang mahal. At least meron. Kasi pag dito bumili ka sa labas-labas or sa tindahan, wala kang mahanap. Kailangan mo talaga mag-order sa Facebook or sa Shopee. So, nagtry ako, naghanap sa Shopee. Nakahanap naman ako, thanks God. So, start na tayo guys. Ang sarap ng sauce, guys. Lasang onion. Ko. Sarap ng santol. Grabe ang sarap. Nice. Sarap. Grabe, sarap ng sauce. Sarap pala pag i-mix.
Hmm. Sarap. Mm. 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 Asim. Mm. Mm. Ito masarap. Mm. Mm. Sobrang asim. Mm. Grabe. Ah, sarap to guys. Mm. Masarap yung buto maasim-asim.
Walang butog eh. So, naubos ko na yung santol ko, guys. Naubos ko na yung ating, I think, my umbrella. So, feeling ko parang nasugatan yung, yung bunganga ko sa loob. Hindi ko alam kung saan. Updi. Dahil siguro, yung santol, meron sobrang maasim na maasim. Meron naman hindi gaano matamis. So, yun. Halos hindi ako makapagsalita, guys, kasi sobrang anghang. Kumain kasi ako ng isang chili, buong isang chili. Kaya nanghangan talaga ako. So, I think that it's for today, guys. Thank you for watching. See you in the next video. Bye!